이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 계시록 10장 1절로 11절 말씀 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ng Pahayag, chapter 10, verse 1 to 11. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 내가 또 보니 힘센 다른 천사가 구름을 입고 하늘에서 내려오는데 그 머리 위에 무지개가 있고 그 얼굴은 해 같고 그 발은 불기둥 같으며 May hawak siyang isang maliit na aklat na nakabukas. Itinuntong niya sa dagat ang kanyang kanang paa at sa lupa naman ang kaliwa. 사자가 부르짖는 것 같이 큰 소리로 외치니 그가 외칠 때에 일곱 우레가 그 소리를 내어 말하더라. Isusulat ko sana ang aking nasaksihan nang matapos ang dagundong, ngunit narinig ko mula sa langit ang isang tinig na nagsabi, ilihim mo ang sinabi ng pitong kulog, huwag mo nang isulat. 내가 본 바 바다와 땅을 밟고 서 있는 천사가 하늘을 향하여 오른손을 들고 At nanumpa sa pangalan ng Diyos na nabubuhay magpakailanman na siyang lumikha ng langit at lupa, dagat at ng lahat ng naroroon. Sinabi ng anghel, hindi na magtatagal. 일곱째 천사가 소리내는 날 그의 나팔을 불려고 할 때에 하나님이 그의 종 선지자들에게 전하신 복음과 같이 하나님의 그 비밀이 이루어지리라 하더라. Pagkatapos ay kinausap akong muli ng tinig na narinig kong nagsasalita mula sa langit. Lumapit ka sa anghel na nakatungtong sa dagat at sa lupa at kunin mo ang hawak niyang aklat na nakabukas. 내가 천사에게 나아가 작은 두루마리를 달라 한즉 천사가 이르되 갖다 먹어버리라. 내 배에는 쓰나 내 입에는 꿀같이 달리라 하거늘. Kinuha ko nga mula sa kamay ng anghel ang maliit na aklat at kinain ko ito. Matamis nga iyon, parang pulot-pukyutan sa bibig, ngunit nang malunong ko na ipumait ang aking sikmura. 그가 내게 말하기를 내가 많은 백성과 나라와 방언과 임금에게 다시 예언하여야 하리라 하더라. 아멘. Amen. 이 시간은 천사를 통해 받은 작은 두루마리라는 메시지 제목으로 말씀을 나누겠습니다. Ngayon po ay ibabahagi natin ng mensahe na may pamagat ang tinanggap na maliit na aklat, kasulatan mula sa isang anghel. 일단 모든 성경이 마찬가지인데 특별히 계시록은 하나님의 관점으로 이제 봐야 조금 더 이해가 쉬워집니다. Ang lahat ng bahagi ng Biblia ay magkakatulad at kung sa pananaw ng Diyos ay titingnan natin ang aklat ng pahayag, madaling maunawaan natin ito. 베드로 사도가 말했듯이 하나님은 하루를 천년같이 천년을 하루같이 이제 영원부터 영원까지 동일 시간대로 주관하시는 분이 하나님이십니다. Nakita nga natin na katulad na sinabi ni Apostol Juan, ang isang araw ay parang 1,000 taon sa Panginoon, ang 1,000 taon ay parang isang araw sa Kanya, mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan, nandun yung konsepto ng panahon ay tinalaga ng Diyos. 그래서 우리처럼 시간과 공간에 제한을 받는 상태 속에서 뭔가 보면은 이해가 잘 안 되지요. Ngayon sa sariling pananaw ng tao patungkol sa oras at sa espasyo, hindi natin ito maunawaan. 특별히 오늘 계시록 10장은 여섯째 나팔의 재앙이 끝나고 일곱 번째 나팔을 불기 직전에 아주 엄중한 상황에서 우리 성도들에게 주시는 막간 메시지입니다. Lalo na ngayon, binibigay sa mga mananampalataya ang tila napakahalagang mensahe, malubhang mensahe sa Revelation chapter 10 na ito'y patungkol sa malubhang sitwasyon bago hinipa ng ikapitong trompeta ng anghel pagkatapos ng salot ng ika-6 na trompeta. 여러분 이제 잘 배웠듯이 요한계시록은 일곱 번째 이제 이 하나님의 비밀을 우리 밝히는데 그리스도께서 그 책을 받고 인을 떼는데 첫째 인, 둘째 인, 일곱 번째 인은 일곱 인을 같이 떼는 거예요. 이게 이제 첫 번째 진행되는 순서입니다. Makikita nga natin dito na ipinahayag na pagka hinipa ng ikapitong trompeta ng anghel, ay doon mahayag sa atin ang mga lihim na tinalaga ng Panginoon sa atin. Ang unang mensahe patungkol doon sa 144,000 na mga sangkatauhan na naramdaman sila ng puti. Ito yung unang mensahe na ibinigay. 일곱 번째 인이 떼지면서 이제 일곱 나팔의 재앙이 시작이 돼요. At kapag hinipa na nga yung ikapitong trompeta, ay doon magsisimula ang salot ng ikapitong trompeta. 그리고 일곱 번째 나팔이 불려질 때 일곱 인의 재앙이 이제 마지막 재앙이 펼쳐집니다.
Pag ito'y hinipa na, makita natin na yung pinakahuling salot ay darating. 그게 너무 우리가 생각하는 그 시간대, 시간 스케줄로 그걸 이제 보면 이해가 잘 안 되는 대목이 많아요. At sa sariling konsepto natin ng oras, kung titignan natin ito, hindi natin maunawaan. 일단 6번째 인의 재앙이 지난 후에 7번째 인이 떼어지면서 이제 7 나팔 재앙이 시작되기 전에 보여주셨던 이런 첫 번째 막간의 내용이 있죠. Makita natin na may unang nilalaman yung mensahe pagkatapos ng salot ng ika-6 na trompeta at sa pasimula ng hipa na yung ikapito. 우리는 이제 그 안에서 구약, 특별히 이스라엘로 대변되는 그 이스라엘 시대 14만 4천과 그 이후에 또 이제 구원받을 허다한 흰옷 입은 큰 무리에 관한 내용을 보았습니다. Ang unang mensahe nito, makikita natin na may 144,000 na malaking bilang ng mga sangkatauhan na dinaramta ng puti. Ito'y sa panahon ng Israel. 오늘 우리가 받을 메시지는 7번째 나팔을 부르기 전에 이 6번째와 7번째 나팔 사이에 막간에 주는 작은 책을 먹는 광경을 이제 막간 메시지로 봤습니다. At makita naman natin yung mensahe na may isang munti o maliit na aklat, kasulatan, pagkatapos na hinipa niya ika-6 na trompeta at bago hipa ng ikapito. 그러면서 계속해서 또 다른 막간 메시지들이 계시록 14장까지 쭉 이어지지요. At ito'y makita natin na hanggang sa ika-14 na kabanata ng aklat na pahayag ay makikita ang mga ito. 세 번째 막간 메시지가 11장에 두 증인에 관해서 나옵니다. Panibalang mensahe, makikita natin ito sa dalawa ng mga patotoo nito. 네 번째 막간 메시지가 이제 12장에 여인과 붉은 용에 관해서 나옵니다. Sa kabanatang 12, andun ang ika-4 na babae at ang pulang dragon. 그리고 다섯 번째 이 막간 메시지가 13장에 짐승들에 관해서 나오지요. 짐승들. At ikalimang panibalang mensahe naman sa talatang sa kapitulo 13, makita natin doon andun ang halimaw. 그리고 여섯 번째 막간 메시지가 14장에 마지막 추수에 관해서 나옵니다. Ka-6 na mensahe sa kabanatang 14 naman, ito yung huling pag-aani. 그래서 이로 이제 우리가 살펴볼 때 오늘 우리 계시록 10장은요. 일곱 번째 나팔이 울리기 전에 반드시 우리에게 기억해야 될 중요한 내용을 지금 말씀하고 계세요. Sinasabi dito na yung mga mahalagang bagay na ito o nilalaman na ito ay dapat na tandaan natin bago pa hipa ng ikahuli o ikapitong trompeta. 그러면 이제 오늘 일곱 번째 나팔이 울리기 전에 붙들어야 될 내용들을 한번 살펴보십시다. Tingnan natin yung mga bagay na dapat nating panghawakan bago pa hipan yung ikapitong trompeta. 첫 번째로 하나님의 말씀을 수종드는 큰 능력의 천사에 관해서 우리가 좀 볼 수 있어야 돼요. Una ay dapat natin makita na andun yung anghel na may nakilang kapangyarihan na naglilingkod sa salita ng Diyos. 요즘 이제 많은 교회나 신학자들이 천사들에 관해서 별로 말을 잘 안 합니다. Maraming mga theologians, maging mga miyembro ng church na hindi nag-aano pinag-uusapan na patungkol sa mga anghel. 근데 성경은 하나님이 창조 때부터 마지막 모든 사역 속에 하나님 주변에 어마어마한 천사들이 함께 일하며 하나님의 명령 따라 이제 일하고 또 구원받은 우리를 수종드는 일을 천사들이 하고 있어요. May kita natin yung dakilang pagkilos ng mga anghel na sila ay tumatanggap na utos mula sa Diyos at andun din yung pagtulong nila sa mga mananampalataya. 지금 이 시간도 하나님의 말씀을 제가 받고 여러분에게 선포하는데 말씀을 받고 선포하는 현장에 가장 능력 있는 천사가 함께 일을 하고 있습니다. At ganoon naman sa gawain na kung saan ako'y tumanggap na mensahe mula sa Panginoon at kayong pinapahayag ko sa inyo at kung saan naman din mahayag ang mensahe na ito ng mga lugar, doon yung dakilang pagkilos sa makapangyarihang mga anghel. 오늘 이제 나온 힘센 다른 천사는 하나님의 영광과 권능을 나타내는 구름을 입고 있어요.
Nakita natin na yung anghel na may kapangyarihang bumababa mula dun sa langit, sinabi doon na siya ay nababalutan ng tila ulap na ito yung kapahayagan ng kapangyarihan, kaluwalhatian ng Diyos. 그 머리 위에는 무지개가 있고 얼굴은 해같이 빛나고 그 발은 불기둥 같았다고 말을 합니다. Sinabi rin na ang kanyang ulo, sa ulo na niya ay mayroong bahaghari at ang kanyang mukha ay nagniningning katulad ng araw. Ang mga paa naman niya ay parang mga nag-aapoy na mga poste. 그래서 어떤 신학자들은 이 천사를 이 그리스도와 동일시하는 천사들도 있습니다. 신학자들도. Nakita natin na magpahanggang ngayon, maging sa mga theologians, andun yung kanilang pag-aaral patungkol sa mga anghel. 그리스도를 수종드는 이 천사들이 이 정도로 어마어마한 천사들이 있어요. 주께서는 천사를 통해서 우리의 기도를 받으시고 우리에게 말씀을 주시고 그 말씀을 성취하십니다. Kailangan pagkilos ng mga anghel na sinabi ng Panginoon, sila yung tumatanggap na ating mga panalangin, sila yung tumutulong sa pagbigyan ng salita ng Diyos at ganoon din naman tumutupad sa salita ng Diyos. 그래서 우리는 오늘 본문을 통해서 이 천사들의 활동을 잘 주의 있게 보고 알아야 돼요. Kaya maingat na dapat makita natin sa ating tekstong binasa ano yung paanong pagkilos ng mga anghel. 자, 오늘 본문 2절, 3절 보세요. 그 천사의 손에는 펴놓인 작은 두루마리를 들고 그 오른발은 바다를 밟고 왼발은 땅을 밟고 큰 소리로 외칠 때 그때 7 우레가 소리를 내어 말하였다고 기록되어 있습니다. Sa mga talatang 2 hanggang 3 ay nakasulat na ang anghel na ito ay may hawak na isang maliit na aklat na nakabukas at nakatungtong ang kanyang mga paa sa dagat at sa lupa. At siya'y sumisigaw na napakalakas na parang atungal ng leon na sa ingay nito andun yung dagundong ng 7 kulog. 그래서 하나님의 전체 성경 두루마리 중에 작은 두루마리를 들고 전 세계에 임할 심판과 재앙을 지금 선포하고 있어요. At dito nga sa maliit na aklat na kanyang taglay ay andun yung pagbibigay ng hula o propesiya patungkol sa huling paghukom, ganun din sa mga salot na darating. 이때 큰 이제 선포의 말이 전 세계 바다를 밟고 땅을 밟고 전 세계를 향해 선포하는데 7 우레가 함께 소리를 냈어요. Nakita natin na ang kanyang paa, ang isa ay nandun sa dagat, ang isa ay nasa lupa, at sa lahat ng mga bansa, doon yung kanyang pagsigaw, pagpapahayag sa kanila ng mga magaganap na ito'y dumating sa atin. 이 음성을 하나님의 음성으로 이 요한이 들으면서 그걸 기록하려고 했는데 하늘에서 소리가 나서 말하기를 7 우레가 말한 것은 임봉하고 기록하지 말라고 명하였습니다. At andun nga yung tunog mula sa langit ng 7 kulog at andun yung tinig ng narinig na nagsasabi na ito'y huwag mong isulat. 그 이유는 그 내용이 잘못 이제 기록되어 그냥 막 전파될 경우에 여러 가지로 오해를 유발시키고 이단들에게 악용될 여지가 많이 있었기 때문일 것입니다. At makikita natin dito na andun ang pagsabi na ilihim ito sapagkat maraming mga maling nagtuturo patungkol dito at maraming maling pag-unawa. 마귀는 거짓의 아비거든요. Yan ang Diablo ay ama ng kasinungalingan. 거짓의 아비 마귀에게 잡혀서 성경 말씀을 곡해하고 이상한 쪽으로 끌고 가고자 하는 이단들이 많아요. Maraming mga bulaang tagapagturo na alipin ng Diablo at binabaluktot nilang katotohanan ng Ebanghelyo. 이들이 이제 마지막 남은 재림과 심판 이런 내용들을 가지고 거짓말을 워낙 많이 지금 만들어내고 있어요. Maraming mga kasinungalingan ang ginagawa nila patungkol sa ikalawang pagdating ng Panginoon, ganoon din sa mga huling araw. 그래서 지금 여러분 알고 있는 뭐 14만 4천이라는 운동, 뭐 이제 7년 전 재림이라는 운동, 7년 후 재림이라는 운동, 뭐 이제 이 휴거라는 운동, 별소리들이 많이 나왔어요. Kaya't maraming mga iba't ibang katuroan patungkol sa bilang ng 144,000 ng mga tao. At ganoon din naman yung pagdating ng Panginoon daw ay bagong 7 taon. At ganoon din naman sa pagkatapos daw ng mga paghihirap na darating. 그렇게 이 잘못 곡해하고 악용될 여지가 있기 때문에 일단 이루시되 임봉하고 기록하지 말도록 하신 것입니다.
Kung kaya't andun ang pagsasabi na ito'y ilim at huwag itong isulat. 그러면서 5절로 7절에 보면 이 비밀은 이제 11장에 다음 장에 등장하게 될 일곱 번째 천사가 나팔을 불 때 모든 것이 드러난다고 말씀하셨어요. Ang sinasabi rin sa mga talatang 5 hanggang 7 na kapag hinipa na ng anghel ang kanyang trompeta, ang kapito, isasagawa na ng Diyos ang lihim niyang plano. 그래서 우리 자녀된 우리는 하나님이 깨닫게 해주신 만큼만 깨닫고 주님과 함께 이 언약의 여정을 가면 돼요. Sa atin ng mga anak ng Diyos, ayon sa kaunawaan na binigay ng Panginoon, ay doon lang natin unawain ito at patuloy lang tayo lumakad sa lakbay ng tipan ng Diyos. 예를 들어서 이제 12 제자들이요. 주님에게 이 하나님 나라가 회복되어짐이 바로 이때입니까? 하고 이제 부활하신 주님께 물어봤죠. Halimbawa sa 12 mga alaga, nagtanong sila sa Panginoon, gayon na po ba ibabalik ang kaharian? 이때 주님이 말씀하셨어요. 하나님 나라가 완성되는 거, 이제 주님 재림하시고 하는 것은 분명한데 아버지께서 자기의 권한에 두셨으니 너희가 알 바 아니라고 그랬어요. Sabi na malinaw na magaganap na ibabalik ang kaharian ng Diyos, magbabalik muli ang Panginoon, ngunit hindi para alamin ninyo dahil ang panahon ay itinakda ng Ama sa langit. 그러면서 하신 말씀이 유명한 사도행전 1장 8절 오직 너희는 성령의 충만함 받아 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라고 하신 거예요. Kaya kilala natin yung versikulo na 1.8 sa Aklat ng Mga Gawa, sinabi, kayo tatanggap ng kapangyarihan, pagbaba ng Banal Espiritu at magiging patotoo hanggang sa dulo ng daigdig. 그러면 우리는 이제 성령 충만 받고 한 걸음 한 걸음 언약의 여정을 따라가면 돼요. Dapat na tayong tumanggap ng kapuspusan ng Banal Espiritu at sa bawat hakbang ay magpatuloy tayo doon sa paglalakbay sa tipan ng Diyos. 그럼 오늘 두 번째로 우리가 붙들어야 될 게요. 그 힘 있는 그 천사가 다른 천사가 손에 들고 있는 작은 두루마리에 관해서 한번 생각해 봐야 돼요. At pangalawa ay pag-isipan natin, ano itong kasulatan na nasa kamay ng anghel na may kapangyarihan? 지금 여러분도 어떤 의미에서는 이제 이 목사를 통해서 선교사를 통해서 하나님이 주시는 작은 두루마리를 받고 있어요. At kayo rin naman ngayon sa pamamagitan ng pastor, sa pamamagitan ng tagapaghayag ng ebanghelyo, tinatanggap ninyo ang maliit na aklat. 예, 그때그때 필요한 하나님의 말씀을 이제 주일 강단 메시지를 통해서 주시는 거예요. Mula sa mensahe sa pulpito, ay binibigay sa inyo yung kinakailangan ninyong mensahe. 그럼 우리가 8절에 보면요. 다시 하늘에서 사도 요한을 향한 음성이 들립니다. Sa talatang 8, makikita natin na kinausap muli ng tinig mula sa langit si Apostol Juan. 그 천사가 들고 있던 펴진 두루마리를 받아서 먹으라고 말씀하세요. At sinabi sa kanya na kunin niya ang hawak na aklat ng anghel na nakabukas at kainin niya ito. 먹으라는 말이 무슨 말입니까? Anong ibig sabihin na kainin niya ito? 주님도 사람이 밥으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 말씀으로 살 것이냐고 말씀하셨어요. Sinabi rin ng Panginoon na hindi lang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos. 우리는 하나님이 주신 이 그때그때의 말씀을 받아서 아멘하여 먹고 묵상하여 내 것으로 만들어 전하는 것이 우리의 큰 축복입니다. Sa patuloy nga na pagtanggap natin ng salita ng Diyos, ito yung pagkain natin, na ating spiritual na pagkain, at ito binubulay natin, ginagawa nating atin ito, at pinahayag natin, sa gayoy nalalaspat natin ang pagpapala nito. 그래서 다윗처럼 말씀을 아멘하여 붙들고 이제 기록해 놓고 그것을 땅에다도 써보고 읽어보고 암송하면서 노래로 만들 수 있을 정도로 그 말씀을 묵상하고 내 것으로 만들었어요. Tulad nga ni David na andun yung pagtugon niya ng amen sa tuwing pagtanggap niya ng salita ng Diyos at ito'y binubulay niya, isinusulat niya, binabasa, kinakabisa niya at nagiging laman ito ng panalangin ng papuri niya. 그런데요, 그 하나님의 말씀이 이제 먹으면 입에서는 꿀같이 단데 배에 들어가게 되면 쓰다고 말씀하세요. May sinabi doon na ang kasulatan, ito ay napakatamis na katulad ng pulot-pukyutan sa bibig, ngunit ito ay mapait pagdating sa sikmura. 우리가 하나님이 내게 주신 말씀을 이제 이 받고 아멘하여 받아들일 때요, 큰 기쁨과 감격이 있어요. Sa pagtugon natin ng amen, sa pagtanggap ng salita ng Diyos, andun yung kagalakan na nasa sa atin.
근데 그 말씀을 내게 주신 말씀으로 이제 바꿔 소화하려면요. 나 중심에서 주님 중심으로 자기 십자가를 지고 주님을 따르는 삶으로 이제는 바뀌어져야 돼요. Ngayon kapag gagawin nating atin yung mensahe na tinanggap natin, ito yung pagbabago ng pagiging nakasentro sa sarili tungo sa pagiging sentro sa Panginoon. 그래서 이 말씀을 제대로 받으려면요. 나 자신이 이 주신 말씀을 온전히 받아들이는 것은 주인되어 있던 내가 십자가에 못 박혀 죽고 부활하신 그리스도로 이제 주인으로 모시고 거듭나는 삶이 계속되어야 돼요. Kung nais nating ganap na tanggapin ang salita ng Diyos, dapat na tayo mamatay na sa pagiging Panginoon ng ating sarili at ang Panginoon Kristo na yung gawin nating Panginoon at tayo magkaroon ng panibagong buhay. 그래야 그리스도의 살아계신 주님의 증인으로 내가 설 수 있는 거예요. Sa gayon tayo makakatindig bilang patotoo ng Panginoon. 그러면서 이 증언이 받아들여지는 단계에 이르기까지는 지속적인 영적 싸움이 필요해요. Kaya nga sa patuloy na pagtunaw natin sa salita ng Diyos, andun yung patuloy na spiritual na pakikipaglaban. 오늘 이 시대처럼 말세 지말에 복음 붙든 전도자로 승리의 삶을 살기 위해서는요. 주님이 주신 말씀을 우리가 지속적으로 먹고 소화를 해야 돼요. Sa ating ang pagnanais na mamuhay ng matagumpay sa mundong ito bilang mga ebanglisan na umahak sa mabuting balita sa mga huling araw, dapat patuloy nating kainin at ating tunawin yung salita ng Diyos sa ating buhay. 지금 가장 중요한 마지막 주님 재림 직전에 이제 7번째 나팔이 불기 직전에 주신 이 말씀을 지금 요한이 받는데요. 이 요한처럼 우리도 오늘 내게 주신 말씀을 잘 받아야 돼요. At katulad nga ni Apostol Juan na tumanggap ng mensahe para sa mga bagay na magaganap sa mga huling araw, ganoon din naman tayo tumatanggap ng mensahe ngayon. 그를 위해서 우리가 이 나의 주님 되시고 지금 말씀 주시는 주님께 집중하면요. 주께서는 이렇게 능력의 천사를 보내사 이 작은 두루마리 이 말씀도 전하게 하시고 잘 붙들게 하시고 깨달아지게 하시고 소화될 수 있도록 도와주실 것입니다. Kita natin na kung tayo nakatuon, nakafocus tayo sa Panginoon para sa gawain na to, ang Panginoon na magpapadala ng makapangyarihang anghel upang tulungan tayo na gawin natin atin ang salita ng Diyos at maipahayag natin ito. 그러면 7째 나팔이 이제 빵 올리면 마지막 재앙, 이 7 대접의 재앙이 쫙 이제 열려 나갑니다. Sa huling tunog na ikapitong trompeta, makikita natin na andun yung pagnanais na tayo ay humawak na sa mga bagay na magaganap. 그러면 가장 엄중한 그 고난의 때 믿는 우리에게 꼭 필요한 말씀을 주님이 주시기 때문에 받아들고 아멘 주여 어서 오시옵소서 마라나타를 고백하며 나가는 거예요. Sa matinding panahon ng paghihirap ay andun na ibibigay sa atin yung mensahe ng Panginoon at tutugon tayo ng amen at ipahayag natin na Maranatha, Panginoon, dumating na po kayo. 사람은 누구나 내일 무슨 일이 있을지 알 수 없는 거예요. Mga tao, hindi nila alam anong magaganap sa kinabukasan. 그러나 주님은 주일 강단 메시지를 통해서 내게 그때그때 필요한 작은 두루마리 성경 말씀을 통해 내게 주일 강단 메시지를 주시는 거예요. Sa pamamagitan ng mensahe na mula doon sa pulpito, sa Biblia, ay binibigay ng Panginoon sa atin yung maliit na kasulatan o yung mensahe na pangahawakan natin. 그 주신 메시지를 내가 먹고 그냥 한 귀로 듣고 한 귀로 흘러버리는 게 아니라 먹고 이 붙들고 암송하고 묵상하며 내 것으로 소화하고 증인으로 쓰는 거예요. Sa mensahe na ating tinanggap, ito nga ay patuloy na kainin natin, tunawin natin ito, at ito'y bulayin at ating ipahayag. 그러면 세 번째로 이제 사도 요한에게 주어진 작은 두루마리의 내용이 무엇일 것인가 한번 살펴보십시다. Ikatlo, tignan natin ano yung nilalaman ng maliit na kasulatan na ibinigay kay Apostol Juan. 하나님의 말씀은요, 해도 되고 안 해도 되는 말씀을 하시는 게 아니에요. Ang salita ng Diyos ay hindi bagay na pwedeng gagawin mo at pwedeng hindi mo gagawin. 3절을 보면요. 작은 두루마리를 손에 든 천사가 오른발은 바다에 왼발은 땅을 밟고 우렁차게 외치고 있다고 말씀하셨어요. Sinasabi sa talatang 3 na ang anghel ay may
taglay sa kanyang kamay na maliit na kasulatan at ang kanyang kanang paa ay nandun sa karagatan, ang kanyang kaliwang paa ay nasa lupa at sumisigaw siya ng napakalakas. 이처럼 하나님께서는 천사와 주의 종들을 통해서 가장 중요한 말씀들을 주시는 거예요. Tila ito'y napakahalagang mensahe na ibinibigay ng Panginoon. 그러면 이제 그 뒤에 이어서 일곱 우레가 소리내어 말했다고 하셨죠. Sinabi ito'y sinundan o tinugunan ng 7 kulog. 그럼 내 주일날 강단 메시지를 받고 아멘하여 붙들고 이걸 묵상하며 주님 바라보면요. 이처럼 일곱 우레가 소리내는 것처럼 이제 하나님이 더더욱 큰 깨달음을 주시는 거예요. Sa patuloy na paghawak natin sa mensahe mula sa pulpito, pagbubulay natin dito, at ito'y patuloy na tinutunaw natin, ito'y katulad ng 7 tunog ng kulog na mas binibigyan tayo ng Diyos ng pag-unawa sa salita niya. 이 일곱 번째 나팔, 쉽게 말하면 이제 일곱 재앙, 대접의 재앙이 나오기 전에 지금 주신 말씀이기 때문에 지구 종말의 재앙과 이제 최종적인 회개를 촉구하는 장엄한 천국의 선포가 지금 이루어지고 있는 거예요. Ito yung mensahe na binibigay bago pahipan yung ikapitong trompeta at bago pa dumating yung pinakahuling salot. Kung kaya ito ay makalangit na pagtawag para sa paghingi ng kapatawaran sa Panginoon. 계시록에 기록되어 있는 모든 이 재앙이나 큰 이 고난 이런 건요. 우리에게는 더더욱 좋은 축복으로 주어지는 거요. 불신자에게는 심판이요. 저주로 가는 거지요. At para sa atin, ang mensahe nito ay dakilang pagpapala, ngunit sa mga hindi mananampalataya, ito ay sumpa at kaparusahan. 그래서 이 두 마리 내용이 7절에 짐작해 되는 내용이 기록되어 있습니다. At makita natin sa talatang 7 yung nilalaman ng aklat, maliit na aklat na ito. 자, 일곱째 천사가 소리내는 날, 그 나팔을 불게 될 때 하나님의 비밀이 뭔가 밝히지는 않았는데 그 종 여러 선지자들을 통해서 전하신 복음과 같이 이루리라고 말씀하셨어요. Sa talatang 7, sinabi dun sa araw na hipan, ikpitong anghel ang kanyang trompeta, ang mga bagay na lihim na plano ng Panginoon na isasagawa niya na at ipahayag ito sa mga propeta na kanyang mga lingkod. 그 종 선지자들에게 전하신 이 복음의 내용은요. 그리스도께서 오셔서 너희의 모든 문제를 해결하신다는 구약 성경을 이야기하죠. At yung mensahe nga ng mga propeta na to, na apayon si Kristo, siya yung dumating na Kristo at lumutas ang lahat ng mga problema, ito yung mensahe binibigay sa lumang tipan. 복음의 약속을 말씀하신 구약 성경이 주님 초림으로 성취되어진 것과 같이 이 재림도 이루어지리라고 지금 말씀하시는 거예요. Kung paano ginanap ito ng Panginoon sa unang pagdating niya, ganun din naman sa kanyang muling pagdating. 이제 천사의 손에 들려진 저 작은 두루마리가 지금 사도 요한의 손에 주어졌고 그게 오늘 이 계시록으로 지금 우리에게 전해지고 있어요. Ang maliit na aklat na ito ay binigay kay Apostol Juan at ngayon naman ay naisulat at pinapasa sa atin bilang aklat ng pahayag. 그러나 그때그때 계속해서 일곱 우레의 소리를 통해서 선포하신 이 말씀, 그러면 임봉하고 기록하지 말라는 이 말씀이 또 중요해요. At mahalaga rin ang sinabi ng mga nakasulat dito ay huwag nang isulat pa, huwag nang itala. 이제 계시록을 통해서 우리에게 하나님의 뜻이 새하늘 새 땅 영원한 본향의 일까지 전해졌으나 모든 것이 다 계시된 건 아니에요. Ang lahat ng mga bagay patungkol sa langit at sa bagong langit at bagong lupa na ating maging walang hanggang tahanan, ito'y pinakita sa ating hindi pa lahat kabuuan ito na naihayag. 여전히 임봉돼 있는 감춰져 있는 하나님의 뜻이 있는 거예요. May nakatagong plano o kalooban ng Diyos. 너무 억지로 아는 채 할 이유가 없고 억지로 알려고 애쓸 이유도 없어요. At walang dahilan magpumilit tayong magkunwaring alam natin ito o magpumilit na alamin ito. 지금 이해되지 않고 아직 때가 이르지 않았지만 나는 주님 안에 거하고 있는 거예요. Hindi pa man natin ito maunawaan sa panahon natin ngayon, ibig sabihin hindi pa ito tinakdang oras ng Diyos. 그러면 이제 철삭거릴 이유 없이 하나님의 뜻은 주 안에 있는 나를 통해서 이루어지게 돼 있어요. Yung pa man ang kalooban ng Diyos ay maisasagawa sa pamamagitan natin.
자, 그렇다면 결론은요. 이 하나님의 말씀을 받는 우리의 바른 자세에 관해서 붙들어야 돼요. And sa ating konklusyon, panghawakan natin ano yung tamang pag-uugali sa ating pagtanggap sa salita ng 자, Diyos. 8절 말씀 보세요. 천사의 손에 펴놓인 책을 가지라고 말씀하셨어요. Tingnan natin sa talatang 8, sinabi doon na andun nga yung nakabukas na aklat, hawak ng anghel. 매 주일 선포되는 이 메시지를 잘 받는 것도 중요하지만 가장 먼저 성경을 내 것으로 소유하고 있게 되기를 바랍니다. At sinabi na kunin niya ito. Ganun din naman sa bawat mensahe binibigay sa ating pulpito mula sa Biblia, ito ay dapat na gawin natin sa atin. 아담부터 노아 시대까지는요, 장수하던 900년 이상 살았어요. 이런 족장들을 통해서 성경은 이 구전으로 입으로 이제 이 설명되어지며 전달되어졌어요. Makita natin na mula kay Adan hanggang kay Noe, ay patuloy nga na doon na ipasa yung mahabang mga kasulatan at mensahe ng mabuting balita sa kanilang mga sumunod na henerasyon. 그 족장 시대가 지난 후에 바벨탑 사건이 있은 뒤로 이제 하나님은 이스라엘 아브라함을 부르사 이스라엘을 통해서 이제 말씀은 이 복음이 전파되어지도록 하셨습니다. At ito'y naipahayag hanggang kay Moses mula sa pagkatapos ng buhay ng mga ninuno nila. 그러면서 이제 그 당시에 이 파피루스나 양피지 등을 통해서 쓰여진 두루마리 이것들을요 이제 만들어서 선지자들을 통해서 복음이 전해졌습니다. Noon ay sa pamamagitan ng pagsasalita at sa panahon naman ngayon ni Moises sa pamamagitan na ng mga balumbon ng kasulatan o yari ito sa papyrus o parchment. 그래서 신구약 66권 성경이 완성된 후에도 파피루스나 양피지 같은 곳에 쓰인 두루마리를 많이 썼었어요. Kaya't nang makumpleto rin yung 66 na aklat ng luma at bagong tipan, nakita natin na sa original ito yung nakasulat sa papel na yari sa papyrus o ito yung parchment na tinatawag natin. 파피루스도 좀 비쌌지만 양피지로 쓴 건 더더욱 비쌌어요. 그 당시 성경을 구하기도 어려웠지만 또한 초대교회 이후에 로만 캐토릭이 장악하고 있을 당시에는 이 성도들에게는 성경 읽는 게 금지되어 있었어요. At dahil may kamahalan nga yung pagkakayari ng sinulatan nito, kung kaya't hindi lahat ng tao ay mayroong kasulatan, at ilan lang nakababasa nito, lalo sa panahon ng mga Romano Katoliko na pinagbawal ang pagbabasa ng Biblia. 그러나 이제 잔 후스나 말틴 루터나 이런 여러 종교 개혁자들을 통해서 종교 개혁이 이루어지는 그 시대에 인쇄술이 발달해 가지고 이제 책을 많이 찍어낼 수도 있었고 루터에 의해서 이 성경이 이제 독일어로 번역됐어요. May kita natin pagkatapos nito sa panahon ng reformasyon, katulad ng mga pinunang reformasyon na sila Luther, Martin Luther o ni John Huss, ay naging mas maunlad na yung pag-iimprenta kung kaya nakagawa na ng mga Biblia at ito'y naisalin pa sa salitang German sa pamamagitan ni Luther. 그래서 이 성경이 전 세계에 영어로도 번역되고 따갈로그로도 번역되고 한국말로 번역돼서 쫙 퍼져나갔어요. Dito nagsimula na ito'y maisalin sa iba't ibang wika na may Ingles, may Pilipino, mayroon din Korean. 이 성경을 꼭 한 권씩 먼저 사고 잘 붙드시기를 바랍니다. At bawat isa makabili ng Biblia, ito'y panghawakan natin. 그래야 이제 이 하나님의 말씀을 우리가 받을 때 매주 말씀을 받을 때 성경이 다시 읽어보고 찾고 그렇구나 하고 확인을 할 수 있는 거예요. Kasi sa bawat pagtanggap natin ng mensahe, mababalikan natin yung mga bersikulo, masabi natin na ito pala yun, at mapanghawakan. 그러면 이제 매주 강단을 통해서 우리에게 주시는 작은 두루마리, 이 성경 그간의 말씀을 우리가 받아서 먹으라는 거예요. At sa bawat linggo na tumatanggap tayo ng maliit na aklat mula sa pulpito, ito ay kainin natin, gawin natin atin. 그래서 하나님의 말씀을 다윗처럼 써보고 읽어보고 암송하며 그걸 노래로 만들기까지 소화를 시키고 묵상하라는 거예요. At ito ay tunawin o i-digest natin katulad ni David na isinusulat ito, binabasa, kinakabisan niya to, nakalikha siya ng mga awitin mula rito. 그러면 그 말씀이 나를 통해서 성취되어지고 내가 그 말씀의 증인으로 서게 되는 거예요.
Gayon, sa pamamagitan mo ay matutupad ang salita ng Diyos at magiging patotoo ka nito. 그러면 이제 말씀에 순종하는 일은요, 나 중심 상태에서 완전히 벗어나 주님 중심으로 이제 사는 이 삶이 사실은 기본 중에 기본이죠. Sa katotohanan, pinakapangunahin sa lahat na kung nais nga nating sumunod sa salita ng Diyos, ay dapat na lumipat na tayo mula sa paging sentro sa ating sarili tungo sa paging sentro sa Panginoon. 우리는 근본적으로 하나님께 반역하여 아담과 함께 스스로 내가 나의 주인 되어 있는 게 우리의 근본 문제입니다. Dahil ang pangunahing problema natin, tayo nga ay sumuway sa salita ng Diyos at tayo nagrebelde laban sa Diyos. 이 근본을 바꾼다는 게 쉽지 않은 일인데 성령과 주의 말씀으로 아니하고서는 불가능한 일이죠. Ang mga pangunahing bagay na to ay hindi madaling baguhin. Imposible itong mangyari kung wala ang pagkilos ng banal na spirito o ng salita ng katotohanan. 이래서 내가 회개하고 예수 그리스도를 나의 주인으로 모시고 그리스도의 사람이 되어졌을 때 이제 계속 주시는 말씀이 받아지는 거예요. Kaya dapat tayong magsisi, tanggapin na pa yung Kristo at patuloy na tanggapin ang salita ng Diyos. 그러면 성경은 오늘 우리에게 말씀하시기를 이 말씀을 받아서 먹고 삶에 적용하는 것으로 끝나지 말고 이 말씀을 가지고 세계 만방에 나가서 모든 언어, 모든 그룹, 모든 인종을 향해서 선포하라고 말을 합니다. Kasi sabi ng Biblia, wag lang natin tanggapin yung salita ng Diyos, kainin ito at i-apply sa buhay natin, ngunit taglayin natin ito at ipahayag natin sa lahat ng panig ng mundo, sa lahat ng wika, ng mga tao at salinlahi. 이게 작은 책의 작은 두루마리의 비전이요. 오늘의 말씀의 비전이에요. Ito yung pinakalayunin o pangitain ng maliit na aklat na ito, pagliligtas. 만약 이 말씀의 주말에 모든 인류가 이 하나님의 말씀으로 그리스도로 구원받지 못한다면요. 그들은 그리스도로 이 책으로 심판받게 되는 거예요. Kung ang buong sangkataon ay hindi tumanggap ng kaligtasan, hindi na ibahayag sa kanila ang mabuting balita na ito, ay andun ang paghukom na darating sa kanila. 모든 각 사람은 구원받기 위해서 태어나 살다 돌아갑니다. Ang bawat tao ay pinanganak upang tumanggap ng kaligtasan at saka lilipas ang kanilang buhay. 하나님은 구원을 주시기 위해서 지구를 운행하십니다. Andun ang pagpapakilos ng Diyos sa mundo para nga sa pagliligtas ng mga tao. 구원의 길은 오직 예수 그리스도뿐이에요. At tanging ang Panginoon Kristo ang daan ng kaligtasan. 그래서 예수님은 우리 각 사람들에게 구원의 주님이 되든가 심판의 주님이 되든가 둘 중에 하나입니다. Kung kaya't ang Panginoon na alilang sa dalawa, ay andun nga yung kanyang pagliligtas at andun ang kanyang paghuhukom. 그래서 각 사람에게 우리 주변에 있는 각 사람의 개인 종말이 오기 전에 또한 지구 종말의 때가 오기 전에 그리스도 예수님의 증인이 되어 복음 전도자로 우리가 귀하게 쓰임받을 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, naway dakila na gamitin kayo bilang mga ebanghelista ng Panginoon na ipahayag ang mensahe ng kaligtasan bago pa dumating ang katapusan ng huling mga araw. 기도하십시다. Ay po'y manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, masalamat po. 천사를 통해 힘있는 천사를 통해 전하신 작은 두루마리의 비밀을 우리가 다시 붙들 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat po sa pamagitan ng makapangyarihang anghel ay muli ay binigay mo sa amin ang lihim na nakasaado sa maliit na aklat. 매 주일 섬기는 교회 강단을 통해서 이 작은 두루마리의 말씀을 우리가 받을 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat po sa pagpapala na binibigay niyo po sa amin ang maliit na aklat kada linggo sa aming mga churches sa pamagitan ng pulpito. 이 말씀을 잘 받게 하시고 잘 먹게 하시고 잘 소화할 수 있게 하시고 잘 증거할 수 있도록 축복하여 주옵소서. Palain niyo po kami na mainam namin itong tanggapin, kainin, tunawin ito at ipahayag. 우리 구 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. Amen.